Alright, so ayun mga sir, susubukan natin ngayong gabi itong ating camera. Ayan, so ito yung kanyang footage ngayong gabi. Wala pa rin akong binago sa settings, standard pa rin siya. Ayan. So titingnan natin kung kamusta yung quality niya ngayong gabi.
Okay, so yun na nga mga sir. Ayan yung footage ng ating GoPro Hero 7 kanina. Ayan. So hindi ko alam kung naging maayos yung mic. Kasi kanina nung sinubukan ko garalgal eh. Pero hindi ko alam kung okay na ngayon. Okay, so hanggang dito na lang itong video na to mga sir. Sinubukan ko lang sa gabi yung ating camera. So hindi ko alam kung magiging maliwanag pa rin siya, pero ayan, at least nasubukan ko na lang. So tingnan nyo na lang sa video. Okay, so ayan na mga sir, ride safe always. Pero wait lang, baka naman pwede makahingi ng isang subscribe dyan, like at saka like. Salamat. So ayan na mga sir, ride safe always. Babush.